Hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy deliciosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Shout out! Shout out sa mga trentahin na, pero hanggang ngayon, wala pa rin plano sa buhay. Yung mga tipong pagkasimpleng pagkagising sa umaga, ang dami ng laging aligaga. Ay naku, usapang trentahan tayo ngayon, kabisyo. Nagbabalik po ang inyong kadaldalan, daldalerang atleta DJ Myra Tony. At ngayong hapon nga, syempre, trip kong kumustahin yung mga wala lang sa kalendaryo, B. Yung paminsan-minsan napapaisip sila, teka lang. Sabi ng nanay ko kapag 30 na ako, dapat ito yung mga edad kung kailan dapat nagpapakasal na ako. So, sure ka na ba? Baka na mamaya nagpapakasal ka pero ang totoo, nagpapasakal ka. Ano ba yung mga usual na gawain ng mga trentahin? Alam mo, sa totoo lang, sabi ko nga sa'yo, mahilig ako sa mga matured. Marami na rin akong nakasamang trentahin pataas. Oh, pwedeng kaibigan. Pwedeng kaibigan. Oh! Kapag kausapang trentahin, alam mo, isa sa mga pinaka-trip na mga 30 plus. Syempre, ang matulog kesa pumarty. Agree? Taas ang kamay, left and right. Kahit nga minsan yung hindi pa mga tipong trentahin, pero ito yung mga tipo ng tao na kapag ka nakita mong nandyan na sa gilid ng upuan, humihilik na, 5 o'clock pa lang ng hapon, B. Tapos pag iayain mo sa inuman, wait, pas ako, magagalit si Mrs. Wala na yung gone are the old days. Trip ng tretantahe. Ganun talaga kasi nga, di ba, athlete. Yung bibig, mabilis din tumakbo. Isa pang trip ng trentahin, matindi na yan sa self-awareness. Ito yung mga tipong kapag ka, kunwari kinausap mo, hindi mo pwedeng mame-mamema lang yan. Kailangan pag kinakausap mo yan, deep and very, very intentional. Hindi mo na maloloko yung mga trentahin na ganyan, lalo na yung mga matatalino. Nako! Mamimili ka lang naman. Okay ka na ba dun sa may itsura, sa gwapo, pero walang masyadong laman ng utak? Ulo! Ano pa bang mga trip ng trentahin? Sabi nila kapag trentahin daw, mas okay nang mag-ipon kaysa magkaroon ng jowa. Totoo ba? Ito ba yung mga tipo ng edad na okay lang, gusto ko muna maging milyonaryo, pag hindi pa ako milyonaryo! Kapag ka hindi pa ako milyonaryo, hindi muna ako mag-aasawa. Well, wala namang masama doon. Kaya lang kailan? Pag na, end na ng mo, ka na, BAOG. O hindi na masyadong, yung mga sa babae, hindi na nalalagyan yung sa egg. Hindi na pwede manganak no? Isa pa sa mga trip ng trentahin, gusto na lang nila ng peace, lalo na sa mga relasyon. Ayaw na yung mga tipong ipiplex, ilalagay sa story, para saan daw? Yan ba yung mga kailangan pa mag-heart react, magko-comment pa, ni wala naman daw saysay. Ikaw ba? Ano bang mga trip mo lately? Lalo na ngayon, wala ka na sa kalendaryo, B. Napag-isip-isip mo na ba kung... hanggang ngayon, medyo magulo pa yung utak mo. Saktong-sakto pag mga ganyan, yung mga tipong nahihirapan ka mag-decide. Ay, shut mo na lang yan, B. Hindi yan maratoni. Itakbo mo yan, B. Shout out sa mga trentahin. Hanggang ngayon wala pa rin plano sa buhay. Mabuhay kayo. Anyway, here's another song brought to you by Zach Tabudlo entitled Habang Buhay. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.